عوا وضوى عوا يعني جوز يلا شوي عوا شوي جوز شوي جوز بدل أنا كودي بس جيبي أنا جيبي أنا Tumas gigil. تعال Ana, tan. تقول بابي Tan! Ano tatakip ko doon? أصلا أنا كنت تعال ماري Nandun. تقول لك ما يتقبل أمي أبي Ay, lagay عوا ko muna dito. تعال hindi أبي na parang عوا ano Kasir هام Ay, أمي أبي عوا wow, sarap naman. أمي أبي عوا Hindi siya, marami na akong short na video. Galing bawal ang short na video pa, sabi ni Lolo. Ang ano ng YouTube, kailangan daw long video. mag-vlog ka be mag-topic ka ng ano Ng, yung mga issue sa ano nangyayari matulpo ay, hindi pwede, Day. bakit Hindi pwede yan. Mga pagluto lang pagkain, trabaho mo. Hindi pwede ang saka yung kanta na silos, ganon. Eh, mayroon kapirit kasi, bawal. Bawal ganyan ang bata, i-post mo. bawal ka mag-political talk Ha? bawal ka mag-political talk Papi shoot Papi shoot ako gusto ko mag-vlog ako gusto ko may ano may topic Kaya, masarap topic yan ang masarap topic may isang babae. May in love sa isang lalaki.